Hi Kabisyo, welcome back to the program Top Secrets. At kasama pa rin po natin ang ating top secret caller of the night na si Angel. Hello Angel, nandyan ka pa ba? Yes po, I'm still here. Ayun, ano nga yung sagot mo sa katanungan ko kung napatawad mo na ang sarili mo? Not yet. Not yet. Yes po. Bakit? Kasi, gaya po ng sinabi ko, hindi naman po siya yung usual na nangyayari po sa bawat isa. So, it's so weird and rare. And at the same time po, hindi ko mapatawad yung sarili ko kasi sana nung medyo nakakaramdam na ako ng something, sana mas um, parang ano bang tawag doon, yung sana mas nanaig, yung aalis na lang, ganon. Mhm. Pero dahil nga, siguro dahil tao lang din po ako at that time I was lonely and sa kanya ko lang naramdaman po yung care na hinahanap ko kasi nga malayo po ako sa family ko and wala naman po akong boyfriend that time. Yun po. Angel, alam mo, feeling ko nandun ka pa sa part na parang hindi mo pa rin matanggap na yun yung nangyari sa iyo. Hindi ko sure kung yun yung nararamdaman ko dun sa sinasabi mo ngayon ha. I mean kung tama tong nararamdaman ko at interpretation ko dun sa mga explanation mo. Tama ba na hindi mo pa rin siya matanggap at hanggang ngayon nagsisisi ka pa rin na kung pwede mong balikan yung pagkakataon na yun, babalikan mo? Opo. So I think you really have to acknowledge na nangyari yun at hindi mo na ibabalik yung pagkakataon na tulog kayong dalawa at pumayag ka. O nag-inalaw mo siya na gawin yung bagay na yun sa iyo. So first thing that you should really do in order for you to forgive yourself is to acknowledge that it really happened and you cannot undo it. Yes po. Sana po. Mhm. In time. In time. Wala tong wala tong timeline. Pwede naman hanggang 45 years old ka. Kung gusto mo, 'di ba? Pero it takes time para hilumin yung ganyang klaseng experience. I don't know if it's a traumatic experience. I don't know if it's an experience na talagang pinagsisisihan mo or whatever. It is an experience na sobrang dala-dala mo up until now. May weight siya kung sino ka ngayon, kung paano ka kumilos ngayon, kung paano ka mag-isip ngayon, kung bakit hindi ka freely nakakapagbahagi ng sarili mo sa iba. It is because of that certain experience. And I get it. So, ngayon, since kung kaya mo na i-acknowledge siya, kung kaya mo na tanggapin siya na it happened, now, you have to tell yourself that you are not your past. You are not your mistake. We can always learn from it. And we are not our mistakes. Yes po. Hindi na kasi may ibabalik talaga yun eh. And yung forgiveness na sinasabi natin, it is not just a gift that you give dun sa taong kasama mong gumawa nung experience na iyon. But etong forgiveness na to o yung pagpapatawad na ito ay regalo mo para sa sarili mo, para mapalaya mo yung sarili mo dun sa bilangguan na ikaw din mismo ang gumawa. It's been ilang taon na. But up until now, nakakulong ka pa rin dun sa ginawa mong kulungan sa sarili mo. Nasa sayo na ang susi. Oo, hawak mo yung susi
I know it takes a lot of time. Pero nasa sayo, desisyon mo sa tamang pagkakataon, mabubuksan mo yung sariling kandado dun sa sarili mong kulungan. All you need to do is to forgive yourself. And forgiveness is a gift that you give to yourself. Yes po. Actually, I've tried many times, but to be honest po, there's one more reason why I still cannot forgive myself and forget what happened. Kasi nga po, if I don't know if I have enough time to say this, pero yun po, parang yun, yung, di ko alam kung paano, pero meron kasi siya, ano bang tawag doon? Meron po siyang, yung parang alam ko, dadalhin ko siya habang buhay. Habang nabubuhay ako. Trauma bond ba? Yun ba yung sinasabi mo? Kasi po, DJ Rocky, di ba may nangyari po sa amin? Nagkaanak ba kayo? Yes po. Sorry. Pero, ito share to someone. And every day na nakikita ko yung yung feeling na bakit sa akin nangyari. And ayoko naman kasi isisi or ano na pagkakamali siya. But yun po yung parang isa sa ang bigat. Pero thankful pa din ako kasi that time po, sorry, pero that time kasi gusto ko talaga siya ipaano. Pero yung ano ko is dahil siguro nakatuloy yung nagsisimba ako ng mga panahon na yun na parang may nagbubulong sa akin na kahit mali, pero don't do it, ipagpatuloy mo. Pero habang lumalaki po kasi yung he keeps on asking me about sa kanyang father and I cannot, hindi ko po kaya, hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Kung paano ako mag-i-initiate sa anak ko. Paano ko i-share. Paano ko ikukwento kung sino talaga yung tatay niya. Kasi parang sa mahirap po. Parang all this time, nagsisinungaling po ako sa kanya. At yung guilt po sa puso ko, hindi ko alam kung paano. Even sa boyfriend ko, alam niya kasi is anak ng ex ko. Pero hindi naman niya alam na yung ko. So, yun po yung isang sa reason kung bakit until now, hindi ko mapatawad yung sarili ko. Sorry. Yeah, we do understand. Ang hirap nung kalagayan mo, no? Mind blown kami sa lahat ng naibahagi mo ngayon sa amin. And nandito kami para makinig dun sa sinasabi mong hindi mo kayang patawarin yung sarili mo. Well, kahit ako, kung ako yung nasa posisyon mo, parang ang hirap nga naman talagang patawarin yung sarili ko. Kung ganun yung nangyari. Na hindi mo maibigay sa kanya yung pamilyang buo na pinapangarap ng bawat babae sa mundong ito. May I just ask a question, no? Sabi mo nagre-reunion kayo ng pinsan mo and all. Nakikita ba nila yung anak mo? Actually, okay po, sasabihin ko na po yung totoo na nangyari po kasi ito bago mag-pandemic. So, parang 2017. So, simula po kasi noon, dahil nagka-pandemic, hindi na po rin, yan yung isang parang dinadahilan ko na hindi po ako uma-attend. So, until now, nakikita po nila sa picture, pero
hindi po nila nakikita sa personal. Yung bata. Yes po. So, never nakita ni pinsan etong bata. Um, yung pinsan ko po, alam niya po, nalaman niya po. Nalaman Kasi niya. nagkaroon din po kasi siya ng feeling and yun po. Bago ko kasi siya blinak, sinabi ko po, kasi nung blinak ko siya tapos after ilang weeks in-unblock ko po siya para sabihin po sa kanya yung nangyari. At nanghingi ako sa kanya ng advice kung ano yung gagawin ko. Kasi that time talagang sobrang yung utak ko is ano siya lutang. Sobrang stress na hindi ko alam kung ano po yung magiging kumbaga parang yung nabuntis ka na walang ama yung anak mo, parang 'di ba sobrang hirap na nun. So, yung factor pa na gano'n yung sitwasyon ko, so sobrang hirap. Ang hirap din no na nag-overtime tayo ngayon. Ay, yung totoo, ilang beses may nangyari sa inyo? Dalawa po. Pero yung huli, yun po yung nagkaroon ng ng bago po ako umalis. So, alam ni pinsan na may bata. Yes po. Nag-initiate ba siya ever na magpakatatay sa bata? Opo. Actually, dun time na yun, dahil nga po, ako, confused. Yung parang gusto ko nga po ipalaglag kasi yung time na yun, sabi ko, hindi ko alam kung kakayanin ko kasi syempre lalaki yung anak ko, malalaman ng family ko, and I believe kasi na walang sekreto na hindi malalaman. Pero siya kasi yung parang nagsasabi na, "Wag, ituloy mo." So siya po yung siya sa kanya ako mas nakinig and siguro dahil alam ko pong mali nga po kasi wala namang kasalanan yung bata. Kaya tinuloy mo. Opo. And parang habang lumalaki kasi, mas nahihirapan po ako kasi nagtatanong siya, um, Tinatanong niya kung sinong tatay niya. kung puwede daw bang kasi magse-7 years old na po siya, eh. Pwedeng malaman kung okay naman yung baby ninyo. Like, healthy ba siya o nagkaroon ba siya ng condition? Kasi marami pong nagsasabi, no, kapag ang naging magka-sexual relationship or nagkaroon ng sexual relationship ang magkadugo, normally ang lumalabas daw may condition. So, ang tanong ko sa'yo, curious lang kami, ang lumabas ba na anak ninyo ay walang kondisyon? Healthy baby ba ito? To be fair, wala naman po siyang naging abnormal nung lumaki siya wala rin po, nasabi yung doktor na So, feeling ko naman wala pong effect. Sino nasa birth certificate niya? Na ama niya? Nilagay ko po yung boyfriend ko po ka kam bago po ako tumira sa pinsan ko. Oh, alam ba nung boyfriend mo na yun na siya yung nilagay mo doon? Hindi po. Kasi OMG. sobrang that that time talagang tuliro ako and hindi ko na po alam kasi parang yung understanding ko nung time na yun kapag siya po kasi yung nilagay ko, magkakaroon agad ng conclusion 'pag nalaman ng family namin. So yun po yung naging mindset ko na dun na lang ipangalan or gamitin yung ng ex ko. Okay. Anong plano mo ngayon? Like, anong plano mo? Gusto mo ba na pakilala talaga completely itong pinsan mo sa
anak ninyo, as uncle slash daddy? Meron ka bang ganung plano na ipakilala talaga yung tunay na ama ng anak mo? Or gusto mong baunin na to for the rest of your life? Baunin ang sikretong ito for the rest of your life. Itago na ito. Yung hope ko po na ipakilala sa kanya at sabihin sa anak ko yung totoong kung sino talaga yung tatay niya is nandun. Pero yung malaman po kasi ng family namin, hindi ko alam kung matatanggap nila. Kasi nga po, pero, sorry. Hindi ko pa alam kung kakayanin ko yung magiging judgment to relatives namin. At kapag dumating yung pagkakataon talaga na yun, kailangan matapang na matapang ka. Kailangan sobrang tapang mo na harapin lahat ng yun. Kasi lagi at laging merong masasabi yung mga tao. And paminsan yung kamag-anak pa talaga mismo yung magsasabi ng mga salitang hindi mo akalaing maririnig mo na masasakit. You have to be very open about it kapag dumating yung pagkakataon na yun. Pero dapat magbaon ka ng maraming lakas ng loob. Because now, kailangan ka ng anak mo. Kung kinakailangan mong harapin yung pangit na sasabihin ng mga kamag-anak ninyo para lang maibigay yung nararapat para sa anak mo, you're doing a great job as a mother of that kid. Galing mo, girl. Ang galing mo, sis. Pero baka naman pwedeng baka pwedeng kayo na lang nung pinsa mo yung nakakaalam. Baka hindi naman na kailangan pang paalam pa dun sa mga ibang kamag-anak, diba? Naisip mo rin ba yung option na yon? Opo, pero yun nga po, parang natatakot ako sa reality na baka pag nangyari and baka kumalat kasi nga po, 'di ba? Kumbaga, may mga pinsan po kasi kami na kalat-kalat. Mayroon sa QC, meron sa ano. So, hindi ko po alam kung paano, pero baka kasi dumating yung time din na pag nangyari, tapos malaman ng iba, gano'n. So, hindi ko pa alam. Sobrang confused po ako. Well, you'll So, figure it out. hindi ko po alam Just one talaga step at a time. when to start, where to start. Kasi parang, Ito na yun. Alam mo, this is a great start. The moment na binuksan mo ang cellphone mo para ibahagi ito sa amin, this is a start. Napakalaking move na to para sa'yo. Biruin mo, ang tagal-tagal mo tong kinikimkim and then you trusted this program, me as a host. Tapos eto ka, 'di ba? Nagsasalita ka, nagbabahagi ka ng iyong pinakatatagong sekreto. That only means that you really care for that kid. You really care, you really love your child. You're doing a great job as a mom. Eto na lang no, Angel. Since medyo overtime na tayo dito, opo, sorry po. bibigyan Yes. kita ng pagkakataon na magbigay ng mensahe. Hindi dun sa pinsan mo, kundi sa anak mo. Kung sakali mong mapapakinggan niya to 10 years from now, 15 years from now, nasa tamang edad na siya, ano ang mensaheng ibibigay mo sa kanya? Bibigyan kita ng 1 minuto para gawin yon. Go ahead. Sana ko. I'm sorry if I lied. Sorry ko. Tinago ko siya ng mahabang panahon. Pero sana kapag dumating yung araw na malawat mo yung totoo. Sabi ko, bakit ako yun?
Nag-move mo pa rin ako. Isa, isa po. Sige na, ano ka na, magsinga ka na ng sipon mo. Sorry. Sana nailabas mo, no, yung bigat ng nararamdaman mo, and sana ito na yung simula nung pagpoproseso mo sa lahat ng mga nangyari sa inyo. This is a great start. You are doing a great job as a mother to that child. You are doing good. You're doing good. Angel, maraming salamat sa pagtitiwala sa programang ito, at sa akin, I pray and hope na matupad lahat ng kahilingan mo para sa sarili mo, para sa pamilya mo, para sa anak mo. Alright? Thank you po. Thank you. so much. Ingat ka palagi, ha, Angel? Thank you, DJ Rocky. Good night po. Good Salamat. night. Good night. Thank you. Bye. Babay na nga. Yung wala na nasabi. Babay na ako. Babay na. Ayoko na. Alam mo, hindi ko maiiwasan na na-absorb ko yung nararamdaman nung caller natin eh. Hindi talaga maiiwasan eh sa programang to. Sana no, trumiple yung sweldo ko dito. Sana trumiple yung sweldo ko. Nag-overtime na't lahat-lahat, diba? Tapos dala-dala ko pa to hanggang pag-uwi ko. De, charot lang with the rot. Well, alam nyo, kanya-kanya talaga tayo ng mga pinagdaraanan sa buhay. Kaya ako ang masasabi ko lang, we should never judge a person. Never judge a book by its cover. And never judge a boob when it's covered. Charot, darot. Naku, ako pang mag-joke na ganun. But anyway, kidding aside. Pangunawa. Pag-intindi, pakikinig. Minsan yun lang naman yung kailangan ng tao eh. Kaya kabisyo, samahan mo ako gabi-gabi. Alas 9 hanggang alas 12 na madaling araw. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. This is DJ Rakatera for Top Secrets. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!